na ang Senate investigation kaugnay sa pondo ng PCSO na napunta umano sa mga pari at ubispo. Ipinakita pa ang isang liha mula kay Bishop Juan de Dios Pueblos ng butuan na humihingi ng sasakyan para sa kanyang birthday mula sa nooy Pangulong Arroyo. Hamon ngayon ng PCSO, isa-ole na lang ng mga obispo at pare ang mga sasakyan. Kaugnay niyan, makakasama natin si Archbishop Emeritus Oscar Cruz, isa siya sa mga kilalang kritiko pagdating sa mga usaping pansimbahan at panlipunan. Magandang umaga po, Archbishop Cruz. Magandang umaga po sa inyo. Ang uh, unang tanong ko, paano kayo nakarating dito sa GMA? May serili ba kayong sasakyan? <laughs> Nag-taxi ako. Okay, Nag -taxi kayo? Okay. Uh, so, Lamang problema. So, din pala mga bishop. Hindi nyo, wala kayong SUV na, or uh, luxury vehicle na kailangan nyo sa Metro Manila? Pwede akong magkaroon, pwede akong humiram, pero usually nagtataxi ako. Okay. So, ano tingin nyo sa mga obispong humingi at, at nabigyan ng mga malalaki o mamahaling sasakyan uh, mula sa so gobyerno? Ayoko silang husgahan. Okay. Baka naman mas malawak ang kanilang pananaw. At ayon naman sa mga ilang abogado, ay hindi naman daw mali yung ginawa ng PCSO at ayon din naman sa layunin ng PCSO makaabot sa mga maralita na dapat tulungan. Pero para sa akin, no, baka makitid masyadong isip ko, eh, mangyari po, <laughs> sa labas ng bansa, higit sa lahat sa mga uh, mga lugar na mauunlad, tulad ng Germany, USA, ang dami pong Catholic foundations dani eh. Ang libro, ang kapal-kapal. Katakot-takot po yan. Catholic foundations, Catholic organizations, Catholic institutions. The only motive of which is to give aid to church ventures. Bakit ako hingi dito sa gobyerno? Pag humingi ka sa gobyerno, nakatali kamay mo eh. Bakit? Bakit yung nasasabing na nakataling kamay niyo? Eh, alam mo naman, sa gobyerno ang tulong. Alam mo naman dito sa atin, sa kultura natin, ang utang na loob ay napakalaki. Kapag ikaw ay nabigyan, lalo na kung humingi ka, eh siyempre naman, yung sinasabing wala kang utang na loob, mabigat po yun. So ano man lang sabihin natin, pag tumanggap ka sa gobyerno, ay kahit paano you are duty bound to, to somehow bow to it. Or may, may kapalit yon. May kapalit yon. Imposible na walang kapalit yon. Okay, so impossible na walang kapalit yon. Let's take the case lang of Uh, Bishop Pueblos na nabigyan ng isang Montero Sport pagkatapos siyang humingi uh, kay Pangulong Arroyo para sa kanyang 66th birthday noong 2009 no. Uh, ngayon, isa siya sa mga arch critic ni Pangulong Aquino na kalaban naman ni uh, dating Pangulong Arroyo no. Uh, in fact, sabi pa nga niya kay uh, Pangulong Aquino, less than a year in office si Pangulong Aquino no na magresign na raw siya no. So sa so tingin nyo, ano to? May may connect may connection ito na, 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 naging kaalyado niya si o naging kaibigan niya si Pangulong Arroyo to the extent na binigyan siya ng mamahaling birthday gift at ngayon ay eh, parang kalaban na siya ni Pangulong Aquino. Napakahirap sabihin na walang kaugnayan eh. At siya ngayon ang napupuntirya, si Lisa Pueblos, bagaman hindi ko kaya si kaya kay birthday kay hindi mm -hmm. birthday kay bisikleta kay uh, uh, SUV wala ako dun, eh. ang sabi ko lamang kung mga nga siya ay nagpahayag last year or some sometime na kailangan mo ba na si presidente mm -hmm. at ngayon siya ang pinupuntiriya mm -hmm. napakahirap sabihin na walang kaugnayan yung dalawa na yan uh, na walang kaugnayan no mm -hmm. pero mukhang mahirap, uh, mahirap ikatwiran na independently from each other those two facts. No, kasi kumbaga, parang human nature 'yan eh. <laughs> 'Di ba? Na, nabigyan ka nitong isa, ay eh, syempre ano no? May may expectation na may mm -hmm. kapalit 'yon. So, alam ko kayo ay isang uh, dalubhasa rin sa canon law at uh, inaaron nyo rin yung uh, I suppose uh, mga civil loss uh, laws ng mga civilian, yung uh, Non-canon laws, no? Uh, naging ano, uh, naging issue din kung labag ang mga donation na ito mula sa PCSO sa prinsipyo ng separation ng church at estado. Uh, anong tingin nyo dyan? Naniniwala ba kayo na uh, maaring uh, labag ito sa separation ng church and state na nasa ating uh, saligang batas? Ang sasabi ko nga uh, kanina, may mga dalawasan sinasabing pwede. Okay. Mayroon namang sina iba sinasabing hindi raw pwede. So, I will leave that to them, no? Okay. Uh, for the proper... Uh, judicial authorities to decide. Pero as far as the church is concerned, ah uh, ang simbahan kasi matanda na yan eh, marami siyang batas. Mm. Meron siyang penal process kung paano lilitisin ang isang pagkakamali. Tapos meron siyang penalties, no? kung ano ang nagwa mo masama, ito ang parusa mo etc etc. So, kung ito man bagay na ito itutuloy hanggang sa kung saan man umabot. Ang pwedeng gawin dyan ng CBCP ay likumin nila 'yung mga nalalaman nila pagkat maganda naman may hearing sa Senado kahapon at darating pang uh, araw at ang CBCP ngayon meron silang plenary assembly. Okay. Kaya magandang maganda ang timing. So, pag nakita na lang kailangan nito ay bigyan ng atensyon at uh, marapat lamang Bukod din lang nalalaman latas papadala na sa Roma. Uh, pagkat lahat ng obispo sa buong mundo ay directly under the Holy Father, not not under the conference. Doon naman sa Roma, meron tinatawag na Congregation of Bishops. Doon papadala at pagkatapos 'yon sasagot sa naman sa conference, anong gagawin? Yun ang, okay. 'Yan ang ang that is the root of uh, R O U T E, yun ang ruta. Anong gagawin po tungkol saan? Asa so, sa tingin niyo ano ba da, ano yung malaking decision dito ng simbahan? Sa akin hindi naman talagang malaki ko hindi it is improper. there is impropriety lang. I do not hmm. think there was any criminal crime done or whatever. Ako ang tingin ko lang eh medyo nagkulang sa delikadesa. Hmm. Nagkulang sa sa mabuting asal so to speak. Uh, hindi naman okay. hindi naman talagang krimen yan. So, ang sinasabi niyo lang, improper. Yes, yes. Uh, there is impropriety and uh, mukhang nakalimutan yung prinsipyo ng delikadesa na sinasabi ko. So, itong practice na dati na may mga ilang obispo at pare na humihingi ng mga mamahaling bagay sa gobyerno, kay Pangulo mismo o sa PCSO, dapat si tingin nyo, tigilin na yon. Tigilan na yan. At ako na ititigil yan. Kaya na ipagpatuloy eh, ng CBCP imbestigahan paglaas Roma o hindi? tiyak, mismo CBCP ititigil yan. Para ganoon lang ng usapan. Okay. Ano tingin nyo dito sa mga lumalabas sa Senate investigation, ito ay nakabubuti ba uh, para sa ating lahat, para sa simbahan? Oo, uh, ako frankly, I like it because uh, uh kahapon pinakinggan yung bagong bagong board ng PCSO. Uh, ito yata mga darating na araw o mamya ay papakinggan naman yung dating board no uh, yung bago at yung dati at uh, pag pinagsama mo ang sinasabi ng dalawa na yon yung nakaraan at yung sa ngayon meron kang mabubuong uh, uh, kaisipan meron kang makukuha mga katotohanan na pwedeng pagbatayan ng kung ano man susunod na aksyon ang pwedeng gawin ng CBCP. Okay. Uh, Pinag-uusapan ngayon itong prinsipyo ng Separation of church and state. No? Ano po yung pananaw nyo dyan? Saan ba dapat ang boundary? Uh, nabanggit nyo kanina, maraming uh, pwedeng pagkunan ng tulong ang simbahan. Uh, bakit? Sa gobyerno. Pero ang pinag-usapan pinag natin kanina yung delikadesa. No? Pero mm -hmm. in terms of a principle, in principle, dapat walang uh, ganong klaseng kaugnayan ng uh, gobyerno at simbahan. Hindi dapat nagbibigay ng pera o mga donasyon sa mga pare at obispo mismo. Ang separation of church and state kasi is a question of uh, of politics and ecclesial ecclesial matters, no? Mm -hmm. Ang simbahan hindi makikialam sa political party, partisan uh, affiliations, mm -hmm. uh, whom to vote for, whom not to vote for. Mm -hmm. Hindi pwedeng gawin ng simbahan yan mm -hmm. pagkat uh, that is meddling in in state affairs. Mm -hmm. Ang simbahan, ang estado naman, hindi pwede sabihin sa simbahan kung sinong gagawin bispo, kung sino gagawin pare ko hindi. The separation is only there. Pero how can you separate, for example, ako, pare ako, pero Pilipino rin ako eh. So, ang, ang, ang retrato, ang figure para ipakita ang church and state, parang isang tren, yung mga tao nakasakay sa tren, pero ang kanyang dinadaanan ay dalawang riles. At yung release na yon representing the church and the state, pero yung mga tao isa. At ang release na yan, kapag ka nagkahiwalay, masisira yung trend. Kapag ka nagkadikit, sira din yung trend. Kaya panay dapat sila magkalayo. Hindi sila nagkakadikit, hindi sila masyadong magkakalayo, kundi tama lamang ang kanilang distansya. Okay. Sa madaling sabi, <clears throat> dapat hindi na humihingi itong mga obispo ng tulong sa gobyerno out of delicadeza, but not necessarily dahil doon sa prinsipyo na yon. Yes, yes. You got it right. Okay. Uh, kayo'y matagal ng kritiko rin ng pagsusugal. No? Uh, pero ang alam natin na ang simbahan, may lumumabas na ng mga ulat dito, uh, ang simbahan nakatanggap din ng mga donasyon galing sa PAGCOR. No? Ano naman ang pananaw niyo tungkol dyan? Mali yan. Mali din yun. Mali yan. Sorry. Sorry, mali yan. Uh, ang sugal, ang pera ng sugal ay galing sa mga tao higit sa lahat ng mga mahirap and they're being exploited. Wala pa akong nakita nagpapasugal na natalo. Pag may nagpapasugal na natalo, sabi mo sa akin, bigyan ko ng medalya. Lahat na nagpapasugal, panalo. Kaya ang pagkor, katakot-takot ang pera. Okay. Pag tapos magsasabi na, ah, gagawa, gagawa kami ng schoolroom, etc., etc. Wait a moment. The end does not justify the means. So, napakahirap tanggapin ng CBCP o sino Ramon Pare, sino Ramon Obispo Madre ay tatanggap o hihingi sa pagkor na talagang sugal mula ulo hanggang paa. Okay, uh, balik lang tayo po dito sa mga luxury vehicles, no? So, kung maging malinaw nga para sa CBCP na hindi na dapat ituloy yung mga ganyang practice no yung paghihingi ng mga sasakyan at mali na nga yung nakaraan dapat bang isa ole itong mga SUV na to sa kanyang donor sa gobyerno sa PCSO Palay ko talagang hindi lamang dapat kung hindi mas magandang talagang isoli na. Total, nagamit na naman, napakinabangan na, etc. etc. At sabi ko nga, napakaraming organisasyon sa labas ng bansa na mga pwedeng talagang pondohan ang mga proyekto ng simbahan. Susulat ka lang eh. Tapos, pipresenta mo lang ang project proposal mo. At yun lang naman talaga ang kanilang layunin, makatulong sa mga uh, developmental projects ng simbahan, sa paggawa mismo ng simbahan, yung kanyang mga social action program. Ando lahat eh. And, um, isang libro yun ng kapal-kapal eh. Bakit ako hingi sa gobyerno? Eh, yun talaga ang mga... Catholic organizations, institutions, and foundation and foundation is specifically designed to help the church in its uh, programs, whatever that be. Okay. As usual, Archbishop Cruz, very enlightening. Maraming maraming salamat po. Salamat po sa inyo. Salamat po. Salamat po.